So, paghalu-haluin ang mga powdered ingredients katulad ng harina, baking powder, at ang ating pampalasa. Tansyahin ang ilalagay na tubig. Kasi ibang kulay din eh. Dapat siguro yung pinag-video pa sa akin. Wala, tuloy mo. Yan. Ay, takpan. Hindi mo na. Matungtong ba na nabagbuon? Hindi mo nakita tuloy ingredients. Ikan ba na? Ikan mo yan. Ilagay ang food coloring. Optional lang po ito, maaari din mo hindi nyo nalagyan. Depende na po sa inyo kung prefer nyo pong maglagay.